What's up mga kalakwacha? Another day, another video na ba, no? So, welcome back sa aking channel. So, sa mga bago dara, this is Lakwachera TV and my name is Hero Arrigo. So, karon wala tayo lakaw. So, sa summer na pagkapon tayo lakaw. So, pero ato karong buhatan karon is mag-review ta. Ato i-review karon is gamit po ni kayo karong summer. For that, so natay guest karon. So, pagkapilapin siya sa atong video. So please welcome Mr. Panda! Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Isang dalagang Pilipina, Dalagang Pilipina, isang dalagang Hello mga kalakwacha! Subscribe to Lakwachera TV for more videos. Gago. So, alright lang kakapanda, no? Muna siya guys, ang atong i-review ko lang ang Yeelight Action Camera. So, gamitin ko na siya guys, labi na karong outing na to. So, nindot siya pagkuha o mga landscape kay naka 150 degree angle shot niya. Then, gamit po kayo niya kung mga ligo tagdagat, pwede niya na to dalawang tubig. So, ayun lang kalimot sa atong waterproof case. So, free na gini siya sa pagpalitan niya. Then, review lang ta gamay. Di lang ta, guys, di ta maka-review ni specs to specs. Kay, uy, tayo gamay, rataga lang mo. So, pinaka-importante lang ato i-review. And then, dara, yung screen, touchscreen display ni siya. Then, napo ni siya diri, makita na to. Ang yahang micro USB port. So, pwede ta mag-charge diri. So, pwede na nato siya diri-charge. Pwede rin gamit ang charger sa imong phone. Yan ang battery niya, nara siya sa ubos. So, ano siya. So, ito na siya open. So, makita itong battery. Dara. So, atong battery guys. So, fly iron ni siya. 1,200 milliampere. So, mulong ni siya up to 2 hours regardless sa resolution ng imong gamiton. So, at least di ba kita premium magamitan niya kinamtay mga phones, di ba? Then, napod rin nakabutang yung SD card. So, advice lang, mas maayo siya 16 to 64 gig ang atong insert na memory card para mas solid yun ang ato ang travel, mas dagantag matake ka pictures o mga videos. And then, so ato na try open guys. So, so na ito memory card kaya di man siya mo shot or matake photo or video kung wa siya ay memory card. So, ato power button is nara sa babaw. Kaya siya long press na nanimo. Yes, that's it. Malight na na. So, guys, dara. So, no? YG kayo, no? Alright, so ang atong video is daghan na siya resolution nga pwede pagpilian. So, para makita na to guys. Resolution sa video. So, natay 4K nga resolution. Natay 4K nga resolution, then 20 FPS. Na po tayo 1440 nga pwede siya mag 30 FPS. Ginahan kag Full HD 1080p. So, pwede ta magpili sa iyang frame rate. So, kung ginahan ka mag 1080p with 30 FPS or 60 FPS. So, 60 FPS guys, ninit ginigay siya para pang slow motion or mag-insert yung mga montage. And then, yes, natay 720. Nga pwede ka punta baka-shoot 120 FPS. 30 FPS and 60 FPS. So, guys, sa moods ano niya o isito man yung pilit ra kay no kay click lang ni mo diri pili lang nga sa mode. So natay photo, video, lapse, photo timer, lapse video, loop, burst, slow motion of video plus photo. So arita sa photo guys, mga importante lang nga dito sa tungkalan guys. So pwede ta makapili nila o sa resolution sa pictures 16 and 10 megapixels. So guys, ang disadvantage lang yun sa ako man siya o megapixels, so mas mukhaan siya gamay sa imo, mas mukhaan gid siya.
dako sa imong memory card. And then so yes, mas kuan siya mas hindi siya handy lang kay mo pila ni siya ka milligrams no gaan guys siya. Tapos diri makita ko na yung speaker, microphone sa dito kung asa dapit ang microphone sa ni guys. Sony din niyang lens guys. So naka-Sony siya atong image sensor ani sa Yeelight. Then mas nindot na siya sa pag mga low light photography kay ma-adjust pag niya fan ISO o ganiya ang shutter speed. So fixed na yang aperture ni guys, which is atong 2.0 nga aperture. Alright, so mga ta guys, no ako siya gisod og waterproof case. So kibo playing kila ka meters ang bitaw niya. Atay sa akong iyas si Google. So GMT Google mo tanga. Alright, so mga tanata hey Google, pilay limit ani Yeelight kung ato i-dive sa tubig? Ambot nimo pungkul ka. What? Sure dara Google ginataro may pangutana. Bogo man di ay ka. Mga bobo! So guys, so wa tayo matuba. Ato na siyang suwayan karong waterproof pag siya. So right, let's go. So guys, karon natong testingan ng atong Yeelight action camera. So since layo man taog ka ng mga swimming pool diri og dagat, so since wa pagitay time para mo to para magbiyahe, so gamit lang ta sa ato ang portal. So siguro nakita na niyo ni sa channel ni Kong TV no. So right, so ari atong portal. So ayo na dira kay padung na siya sa imperno. Ari ta diri. So mo na itong portal karon. So guys, do not do this at home. Right. Just 3 2 Samrod. Buka yung mata. Buka mata. I-down sige lagi. Wow! Sab. So, muna akong kaligo guys. So, salamat sa pagtanaw. Yeah. So, tala dalo na ako sa CR. So, sunod na pag na vlog or video. So, karon magdadyo pila ka. So, nga ako yung nakakasal karong May, June. So, magdaghan tayo na content na karon. So, this is Lapachera TV. So, subscribe lang sa mga wala pa ka-subscribe. I-ring na itong bell para mas updated ka sa mga video mo. So, kita-kita sa sunod. Let's go! Kuhong! Dalagang Pilipina, yes. Dalagang Pilipina.